lipat sa taas na demonyo. Ay! Aray ko! Turulog ang tuhod ka! Presko ba to? Presko! Presko nga na eh! Presko nga ni! Presko? Siram ka na! Woohoo! Siram ka na! Paano ka na ba? Matampat! Ay, hamas. Diyan ka sana! Masutok tayo na hindi. Mali ka na! Sanakalay ka ko! Wow, na dumaan! Hello guys! Sadali na! Dumaan! Tangot na dumaan! Hello guys! Sadali na! Hello guys! Hindi kami! Sabi mo ba ka? Sadali na! Sadali na nanay! Sabihan mo na nga ni dumaan! Hello sa mga buwan sa baligyan. Sabihan mo na! Hello guys! Sadali na! Ang sabi mo ba ka? Sabi man araw ka to. Kung pinagkaraling naman sa baligyan ba ako? Kapag na lugot. Dali na po! Ha? Hadaw? Hadaw what? Habang mo dagdagan tubig? Makuha mo ba? Wala sa ako. Dali na po! Dahil man yung ahiligan yung swimming pool. Yung mga ano kaya niya oh? Malapad. Ay, matimpoy. Ano ba tayo pagtugtugon? Tayo dugtugon-an, pagkadanaan, tayo dugtugon. Siram. Siram sa tubig ko. Hindi, may abot dyan. Babasag mo dugtog mong dalawa. May tubig mo nandyan. Isa diri andyan. Yun na, nag-aapaw ka na ang tubig. Luwi na, itapok muna naman. Luwi ka na.
Langoy na dyan. Sige na. May nagkakay ng bulaw naman yan. Sa iyo nga, iyan na nga. Magkumako pa na. Mahawas. Babalik na kita. Di ba ka na makababad? Suka. Uldok ko lang pala. Kaya, Hanapon na siya. Uldot nga niya. Likod. hanapon na. Ang saya. Ini sa lang magandang ang nalik. Kuyan sa tubig. Mami, dali, hanapon mo ako. Uldok ko pala ulam. Sumandok ko yung hanapon. Ang pera, ang hanapon. Diyan ka sa lamok. O pairarong kang kuyan na. Bago pa naman halag dyan. Ay, nano, nakitabo. Ito na, nakitahon ba? Kaya naglakuhan mo. Pag pinabuhin mo anak. Yung kaurido mo sa may geto, sa luwa. Balakura na ang puot. Hindi ba gano'n sa nakita? Kaya, Pag tabak ka sa bangge, natahuman mo ng bilis. hindi ba daw sa yan na may kapipok ko pa? Ito ah. Ikaw, may katingin. Di ba nagsulok? Ba't ito marami? Oh, pabilo ka na, Marida. Hanapin mo naman. Dali na. Oh, hindi naman panalupon mo. Hanapin mo. Hanapon ko kaya kung mano'y dani. Naglakaw ang likod sa kalpay. Hanapin mo nga ako manoy dali. Kung kayo magpahanap, lataw-lataw ang tayo. Pagkapitado sa mga. Pandok na. Nasaan? Nahan. Ako musikan po, nag-cover ka. Kumpay kayo. Wala ka mo. Wala kayo mo sa pang-istorya mo. Iwalap ka tayo, pero mahapi ka. Wala kayo walak kente. Inuwate ka. Kung ano mong palagkaan. Dahil nga mapapakalan mo. Iwan niya niya ito. Arimati ka. Walak kente. Teka, makaulit din ka. Ano, bakoor. Hindi na nag-giro. Sabi mo, sige, iwal ka
nakikita dyan sa kalsat. Si Mana yan. Kawal ka. Wala ka, Rimati. Kaman nga rin ka. Nag-iinit kaman. Ano, ito pala sa'yo nga nakihi ka dyan? Nakihi ka dyan. O sa'yo nga nakihi. Sa kalson man nga ne. Wow! Puro ka talaga. Oh, mabalo ka na. Bagay mo na. Sa iyo. Sige, o sana ta. Sigan istorya. Pamulaw-mulaw. Kurok-kurok mo na nandyan. Basketball ka ba? Basketball naman ba? Basketball! Dali na, nakibula ka mga kabula. Ikaw na muna. Basketball ka naman, nakibula. Pag-gawin ka sa mga. Iya. Ina. Shoot mo naman naman sa bola. Apit try mo man sana. Apit try mo sana. Dahil kaya nga, dito ka mag-basketball dahil hiniunta ka kung paano. Dali na. Wala ko na basketball si Calvo karon tibuon. Inay daw wala. O, dali na. Ako na sa tanong ka. Yung Jordan na. Kapakasabok na sa pero wait na kami sa basketball. Hindi na lang tayo mga laway. Sa balo. Maringan siya na daas sumulto daas sa pinapabot pa ulit niya. Ano hindi na nung tumana eh. Ano na tumba naman? Hindi po mantik-lipit. Wala ko lang. No? Parang sa mga. Sa udlong na natin na guys. Anak pa ako ng ang tawag sa mga basketball. Pero ang daw na dadamay ko ang nagdaan na naglima. Matulog ko. Balagan nga lumang ko dyan.
Tulog na kami. Sino yung mabang dalawa? Ikinom lang. Ano ba? Second na. Hindi ko sa second. Hindi ko sa second. It's your time.
makulog pati sa tungo. Ganun eh. Dahil magtala. Umuha kayo matao. Kabukan ng pinaya. At kang ka na magbalnaw. Babad ka muna dyan. Kung marami na babad-babad, init ka. Kanang pinagkaya. Okay. At yan ka na. Ay. Manula. Kasi hindi tumababad. Ha? Ano rin? Okay. Ano? Ayaw na? Grabe ka lang sila. Ikaw, masama mo. Ikaw, ha? Si Kalbong Manidara. Grabe ka. Grabe ka lang, ha? Ang sarap na mo sana. Kita, kapag naman ulit. Pag lumayo na, maglaba ka na, ha? Maglaba ka na. Ano? Ikaw. Ano mo? Tawag kumalok ko sa ako. Kaya naglagwa. Ha? Ano man? Kamalawat? Ano? Morning mo ba ako sayang haloy magbutwa? Haloy magbutwa. 1, 2, 3. Madaya. 1, 2, 3.
Aloy pa. Tulog ka naman. Sabay ika. Ikaw? Oh, daon ka na ba? Daon ka na. Magturog. Init ng maray. Ano ang putik at angat mo? Ano ang? Ha? Yun, ganyan lang ka pa. No. Dapat may shoulder dito. Alam ko na mo! Bo, labto na! Labto na.
nung ayoko. Ito kasi kaya mo. Laro ka na. Bro. Ha? Bro, ha? Dapat ka ba o magsuko na naman? Ako rin, tama lang sa baba ng tulong balik yan. Kaya, kung magbabad ka na dyan. Mainit ka naman. Bukod sa ibabaw ko na. Nakarong nyo, no? Diyos ko na. Ano dyan? Kasi kang nagbababa. Baba ka dyan. Ano dyan sana? Ano magmuyang magbaba naman? Ha? Muyang. Diyan, gusto na kami hindi. Hindi mo kami mahali. Ano ang pagkaintindi na parang Kaya, Dali na nga na iyo. bakit hindi maglukso na mga Duman mukha? ka, pakulig ka, hararong tigde. Duman sa hababaw. Sige ka na dyan sa isip yan. Baliktad. Malukso ka? Hindi ka maglukso dyan. Magbaba ka sa doon sa Kung ba kasagdan, bako maglukso. Yan ang sakit na tulog. Sana. Panda. Akan ba? Balik mo na. Ako, pangatugtog na sa barel. Patugtog na sa barel? Ha? Ito pinawa. Ito pinawa, patok mo. Bukit ka. Ano yung ito yan? Napagluto mo. May nakasama mo. Daro! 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 Yo! Labos! Umabot? Labos! Patay? Ito ba? Puno sisig. Dito na ako. Isa net? Okay, now. Ako na dyan.
Bala ka naman. Sabi mo. Dahon. Wow, ito ka man bagaan. Palpal. Ano man? Ano ka mo? Ay, puman, like na like talaga. Like na like talaga. Like talaga. Ginagawa mo man yung daray eh. Oh! Oh! Alis na lagi. Ha? Alis na. Alis na? Oh. Oh! Ito yung bula na. Ha? Hindi sarap. Tingnan ka ba? Ito, ano? Sa isa na sabi mo ba? Hindi ba parang ano? Malis di ba no? Ito, may CCTV. Ito? Oh! Ito sila mo. Ito sila mo. Chinilas na! Tapunan dyan! Hindi mo. Sila. Ano mo ilan? Sinusuko pa lang sa bag. Oh, wala na. Oh, warak na doon chinilas. Ano na? Oh. Wala. Wala. Nabakan na. Ito ba ka? Siguro. Oh, nadali kasi. Thank you po. Sis Love Trouble Music. At Lucy Warren's World. Hello. Nakalit na.
Nagbaldaw ka na? Ang ang conditioner. Buka. Aray. Pada ko? Yes. Hindi ka. Wah, ulit na yung mga na. Sorry. Ayan. Ganda. Nagbaldaw ka? Yes. Diyok mo naman maralok mo na kasama dyan. Diyaw ka din sa luwak na ayos pa. Dahil. Baldawan mo na sa kabunon mo ng sabay mong ano. Sabon ako. Kabunon mo. Orange nga yung sinabon ko. Panluto. Oh, ingat. Ano sa pandok dyan? Diyak. Patakyan. Baldawan mo na ang pandok mo sa kabunon mo sa iyo. Huh? Ano kung hayop na iliwa? Parang ako ang siya. Ko, ako bang kakagyan pa? Ayaw. Kabunon mo ang pandok mo. Kabunon sa angok. Karain sa kawo. Ang nga, ganun sa baba. Hindi. Ang taas. Panlot. Nasa na ka? Banlawan mo ng payumong at may conditioner pakagaw-kagawin mo. Orle na da. Ika nga na sabi. Tuhan atong be. Uruli na. Balik ka na. Tamang ko hindi sa iluga. Bilos ka niya.